Hi mga Mamshieeees! This is Mommy Reg TV, your teenage mom. Intro. Pasok! So, hi mga Mamshieeees! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa dito sa aking channel, ay huwag mo kalilimutang pindutin ang subscribe at bell button para ma-notify ka sa mga updated videos na i-upload ko rito sa YouTube. So, for today's video ay gagawa tayo ng bread roll, ham and cheese roll. So, kung gusto niyo makita at malaman, just keep on watching. A few moments later.
A few moments later. So, ayun mga mams, nakita niyo na kung paano ko ginawa itong ham and cheese roll. So, 5 lang muna yung niluto ko kasi ayokong kainin ito ng malamig. So, 5 lang muna yung niluto natin. Oh my God, napakasarap na ham and cheese roll. So, pag unang kagat mo dyan, oh my God, lasang cheese and ham talaga and hindi naman tinipid. So, pambenta ko to. Pwede ko siyang ibenta ng 12 to 15 pesos each. So, dito sa barangay namin. So, thank you so much din sa mga umu-order.
sa akin through online at kahit paano kumikita ko ng kaunti. So, yun lang din. Thank you so much sa mga subscribers ko na patuloy na nanonood ng aking YouTube channel, ng aking mga contents dito sa YouTube. So, yun lang mga Mamshieees. Thank you so much for watching. At kung nagustuhan niyo yung video na to, please give it a thumbs up. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe. So, yun lang mga Mamshieees. Hindi ko na papatagalin, ano? So, yun lang mga Mamshieees. Bye-bye na po. See you on my next video. Bye!